ano tayo, sana madagdagan pa ng maraming taon ang ating pagsasama. Yes. Mga hindi nakakaalam, ang Team DFL is binubuo lang siya ng dati na Aisa, ni Peng, ni Mama, at saka ni Papa. Sila lang dati. And then, sumunod, nasama na si Auntie Paseng, Auntie Ligaya, at Madonna, Gigi, at syempre ako pinaka-last na nasama. Kasi nag-resign na din ako sa aking trabaho. Eto, so 2 years na, yay! Yan. Thank you so much po sa lahat ng nag-support. Na walang sawang sumusuporta hanggang ngayon is nandyan po kayo. Since episode 1 is nandyan kayo. Kaya sobrang pasasalamat po ng Team DFL dahil palagi po kayong nakasupport. Ayan. God bless po sa inyong lahat. Happy anniversary, Team DFL! Happy second anniversary! Bali guys, meron din po tayong mga babasahin mga message at saka meron din po kayong mapapanood ng mga videos na mga nagpasa po sa amin ng mga greetings, video greetings. After po nito, yun po yung mapapanood. Pero ngayon po ay babasahin po muna namin yung ilang mga mensahe na nagpadala po sa amin na hindi na po nagpadala ng video. Ano lang po, message lang po. Start tayo kay Dilly. Alright, this message is from Kiyoki Aloha from Hawaii. I'm so excited that you'll be celebrating your 2nd anniversary. See how times fly when you're having fun. I have been a fanatic viewer from episode 1 till this day. I became so familiar with each and every one of you. Since then, I have counted you as family and friends to me. My best love to you all, and let's make this 3rd year the best ever. Love you guys, always. Wish to see you sooner. Yes! Thank you so much! Itong message naman pong babasahin ko galing po kay Ma'am Josie Santos Pimentel. Hello DFL, happiest and blessed 2nd anniversary for being genuine and authentic in your vlogging. So proud of you. Continue to inspire and motivate people. We will always be here to support DFL. God bless everyone and laging mag-iingat. Mabuhay DFL. Thank you so much po. Thank you po. So ayan, bali ito naman po ay galing kay Ma'am Jacqueline ng Aklan. Ayan. Happy 2nd anniversary po sa inyong YouTube. Continue inspiring a lot of people and God bless everyone. I enjoy watching all your videos. Congratulations, Team DFL. Ayan. Thank you so much po. And guys, bali kasi humingi kami ng video greeting sa mga solid subscribers. Yung mga nahingian namin yung mga nakakausap namin. Hindi rin kasi namin alam guys kung paano kayo kukontakin. Ayan. Actually guys, meron kami mga na-sendan ng request kaya lang hindi sila nag-send ng video greetings kasi nga nahiya daw po sila sa camera. Kaya hindi na namin sila pinili. Yan guys, sabay-sabay po natin panoorin ang mga nagpasa po ng video greetings para po sa Team DFL. Ito po ay galing sa aming mga solid subscribers at viewers. Hello there, I'm Kathy Collado. And I'm Roby Collado from Pittsburgh, California. A huge congratulations to you all. Gusto lang po namin ipahiwatig ang aming pagbati sa inyong 2nd year anniversary as Dragon Fruit Ladies Vloggers. We were there from the start, witnessing the good times and the sad times, and we will continue to support you. And for those of you who have not subscribed yet, please subscribe to the Dragon Fruit Ladies official and hit the like button and the notification button. God bless and cheers to DFL team. Hello, what's up mga ka-dragons? Mula dito sa Singapore, binabati ko ang buong Dragon Fruit Ladies official ng isang napakasayang pagse-celebrate ng isa na namang anniversary. Happy anniversary sa buong Dragon Fruit Ladies official. Sa lahat ng mga supporters, solid supporters sa atin po ito. At sana'y magkaroon pa sana tayo ng maraming meaningful vlogs, meaningful contents para mapasaya at magkaroon pa ng kabuluhan ang yung pagpa-vlog para sa buong community. So, ang masasabi ko lang, stay healthy, stay beautiful. Hello Team DFL, congratulations for your 2nd anniversary. Greetings from Illinois of Chicago.
and more power to your vloggings. I'll be here to keep on watching you guys. Take care mga ading. God bless. Hello po, Team DFL. Ako po at ang aking may bahay ay taos pusong bumabati sa pagsapit sa ikalawang taong anibersaryo ng Team DFL Dragon Fruit Lady. Nais kong bumati ng personal sa mga bumubuo ng Team DFL, sa mga seniors, Auntie Pasing, Auntie Ligaya at sa inyong papa, Ka Joan, Ka Gretchen, Ka Aisa, Ka Peg, Ka Gigi at Ka Billy. Happy anniversary po sa inyong lahat. Nawa lalo pang dumami ang subscriber ng inyong YouTube channel, na lalo pang maraming kayong matulungang tao na higit na nangangailangan. Babay po at ingat lang po kayo palagi. Mula dito sa Texas, binabati ko ang ating mga kapatid na Team DFL ng happy anniversary. More anniversaries to come. God bless and love you all. Hello mga ka-Dragon Fruit Ladies. Taos puso akong bumabati sa inyo ng ikalawang anibersaryo na inyong YouTube channel. Sana madagdagan pa ang iyong subscribers at lagi kayo sanang mag-iingat mga kapatid. God bless po. Hello, beautiful DFL team. Ladies, you guys are amazing. I just want to say congratulations on your 2nd year anniversary. And foremost, I want to say thank you for entertaining the world, and foremost your subscribers and all your followers. I am one of the ones who started watching your vlogs since the Harabas. Thank you, Jeff Harabas, for introducing you to us. And that's when we started watching, the first time that you started vlogging. It was just you and Pink, camera girl, during the time with Mommy Dragon and Papa Dragon. But anyway, I just want to say congratulations on your 2nd year anniversary, and we just want to say thank you so much for entertaining us. And you guys are just one of the amazing vloggers about the province life, the true to life province life. And you guys are amazing. You guys help everybody who are in need. You guys go all miles out to give to those people who are in need out there. And also your unique vlogs, we really appreciate that. We learn a lot. I myself grew up in the U.S. I came when I was 9 years old, so there's a lot of things that I learned about the history, about the living, or where all the uniqueness about the living life in the Philippines. And also thank you to the 2 aunties who are guiding you all the time. And mostly, continue the vlogs, and we really appreciate it. And we just want to say congratulations again. And mabuhay, like what I said, live, laugh, and love. And I continue the vlog and looking forward to it. Again, happy anniversary, and God bless. Hi, hello, good morning mga ka-Dragon. Happy 2nd year anniversary. More blessing to come, and more subscribers to come. From Schubert of lokal ng Marpi, Cubao, Quezon City. Good luck sa inyo mga ka-Dragon. Hi, good morning. Andito ako ngayon na sa labas kasi papunta na ng work. At bago ako pumunta ng work, gusto ko lang babatiin ng happy 2nd anniversary Team DFL. Guys, thank you very much. At dinadalangin ko lagi na sana ay marami pang subscriber na darating sa inyo at lalaki pa ang inyong channel. At thank you dahil nagpapasalamat kami sa inyo dahil marami kayong natulungan ng mga tao at lalong-lalo ay marami kayong napasaya na tao lalong-lalo sa amin.
Pasensya na, medyo umuusok ang bunganga ko pag nagsalita kasi andito ako sa labat at sobrang lamig at papunta na ng work. So guys, happy second anniversary at mag-iingat kayo lagi kung saan man kayo pupunta at kayo ay gagabayan ng ating Panginoon. So, stay strong and may God bless you always and stay healthy. Siyempre, pati na rin ang inyong pamilya. Okay, happy second anniversary again. Bye! Isang mainit na pagbati sa ikadalawang taong anibersaryo ng Team DFL. Alam nyo, marami kayong napasaya, lalo na noong panahon ng pandemya. Isa na ako na sumabaybay sa inyo. Napakaganda ng role na ginampanan ninyo. At dahil sa husay nyo ng pagbablog, ay nakilala ang Occidental Mindoro, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi saan mang sulok ng mundo. Naipakita ninyo ang ganda at yaman ng ating kabundukan, karagatan, isla, at iba pang pagkaing Pinoy na tunay namang nating may pagmamalaki. Kaagapay kayo sa pagpapaunlad ng ecotourism sa bayan ng San Jose. Bukod sa pagtulong at pagpauraga sa ating mga kababayang katutubo at sa mga nangangailangan. Tunay kayong inspirasyon at bayani ng makabagong henerasyon. Keep up the good work. Mabuhay ang Team DFL. Mabuhay ang Occidental Mindoro. God bless us all. DFL, mula dito sa Saskatchewan, Canada, ay binabati namin kayo ng happy second anniversary! Congratulations, DFL! God bless! Guys, magandang hapon. To Team DFL, happy second anniversary guys. I wish to all sana makabalik pa kami guys. Lagi kayong mag-ingat sa inyong pag-vlog at maraming salamat. Marami kayong natulungan. Marami kayong napasaya sana. Lagi pa kayong ingatan at gabay ng ating ama. At marami pang blessings na tumating sa inyo. Ayun, salamat na marami. Happy anniversary again and God bless. Sana yun. Oh, hi! Hello, Team DFL. Binabati ko kayo ng happy second anniversary. Pagpatuloy nyo yung ginagawa nyo dahil marami pa kayong matutulungan sa inyong bayan. Ang vlog nyo ay nakaka-inspire, lalo na sa mga katutubong mangyan at mga senior citizen. Sana marami pa kayong matutulungan. Nandito lang kami nakasubaybay, nakasupport sa inyong channel. And keep up the great work. Sana lumago pa ang inyong channel. Inuulit ko, happy second anniversary. Pakain naman dyan. Hi, good morning Qatar. Good afternoon Pilipinas. Yes. Babatiin ko lang ng happy second anniversary to Team DFL. Yehey! Congratulations guys at nakarating kayo sa 2 years. Ako po ay solid DFL talaga simula nung episode 1 hanggang ngayon ay sinusubaybayan ko talaga yung mga vlogs ninyo kasi po napakaganda talaga ng mga contents ninyo. Ang buhay probinsya. Thank you Team DFL dahil kahit malayo ako na pag pinapanood ko yung mga vlogs ninyo, masaya na ako kasi ramdam ko yung parang nasa probinsya din ako eh. Thanks God, na-meet ko kayo ng personal at napakabait ninyo. And sana guys, nang pag-uwi ko sa sunod na taon, sana makapunta ulit kami dyan ng friend kong si Nisa de sa Mindoro. Sana nga. Team DFL, mag-iingat po kayo palagi sa pagbablog ninyo. Nandito lang po kami ng mga Solids DFL. Hindi po kayo iiwan. From Solids DFL of Qatar. Hello mga kanibdem at mga kawasak-wasak mula dito sa himpilan at himpapawid ng Richmond, British Columbia. Ito po si Trip ni Bebot nagsasabi sa inyo ng happy anniversary sa grupo, sa lahat na bumubuo ng DFL o Dragon Fruit Ladies. Happy anniversary sa inyo mga basang. Keep it up. And advance Merry Christmas and a Happy New Year sa inyo lahat. See you soon. Babus!
Happy second anniversary, ka-DFL. We love you. Good morning, DFL ladies. I just want to congratulate you guys for your second anniversary. Wow, it's been 2 years now that you guys are doing your vlog. But anyway, isa lang masasabi ko sa inyo. Just always focus on things that you've been doing. And wag lalaki ang ulo pag kayo'y sumisikat na. And always remember yung inyong goal. It's not to become rich, but kung ano ang maitutulong nyo sa community nyo. And always stay humble. Again, congratulations! Hi, my name is Zina Devera. I live in Detroit, Michigan, and I'm a lay missionary for the Franciscan Friars of the Holy Spirit, and I just want to thank you for your generosity in donating to the less fortunate in the Philippines. Again, thank you so much. Happy second anniversary, Dragon Fruit Ladies from Nueva Vizcaya. Sa buong Team DFL, congratulations on your second year anniversary. Sana lalo pang lumago at marami pang mag-subscribe sa inyong YouTube channel dahil marami kayong napapasaya at natutulungan dyan, lalong-lalo na ang mga kapatid nating katutubo sa Mindoro. More power, and again, happy second year anniversary Team DFL. Hello, Team DFL! Happy second anniversary! Congrats everyone! God bless! Hello, good evening dito sa Arizona and good morning dyan sa inyo. The reason for my call, I'm just letting you guys know that the Dragon Fruit Ladies, you guys are doing an awesome job helping those poor people in the Philippines dyan sa lugar nyo sa Mindoro. So I hope the government sees what you guys are doing, and hopefully someday they will do the same thing what you guys doing. So just keep it up, and God bless you all. Thank you, and we love you. Hi, Team DFL! Happy second anniversary sa inyo. Andito lang ako na sumusuporta sa inyo at nanonood sa mga videos nyo. Ingat kayo palagi at God bless you all. Congratulations to the Dragon Fruit Ladies. Special greetings to Sister Pang, Isa, Joanne, Gretchen, Gigi, Dana, Tita Joy, Tita Pasing, Kuya Ulan, Billy, and of course, Master Dragon. Happy anniversary from the Peralta family of Baltimore, Maryland, USA. Magandang araw po sa inyong lahat. Malugod po ko pong binabati ang Dragon Fruit Ladies sa kanilang second year anniversary ng kanilang YouTube channel. Nagpapasalamat po ako sa ating Panginoong Diyos sa kanyang patuloy na paggabay sa ating mga kapatid na ito upang maitaguyod nila ang gampanin nila sa kanilang sambahayan. Higit sa lahat ang pagtulong na ginagawa po nila dyan sa mga kapatid natin at mga mamamayan dyan sa Mindoro, lalo na sa mga katutubong mangyan. Sinasamantala ko rin po ang pagkakataong ito na pasalamatan ang mag-asawa, si Harabas at si Miss Harabas, sapagkat sila ang ginamit na kasangkapan upang magkaroon ng Dragon Fruit Ladies Channel. Sinasamantala ko rin ang pagkakataon na lalong pasalamatan ang ating mga sponsor na walang sawang patuloy tumutulong upang magpaabot ng mga biyaya sa atin pong mga kababayan. At muli, happy second year anniversary sa inyong YouTube channel. Sa Diyos po ang kapurihan. Arnel Legaspi po, Solid ka Dragon.
Hello guys! Gusto ko lang batiin ang Team DFL ng happy 2nd anniversary sa inyong lahat. More blessings and congratulations sa inyo. Dalangin ko sa ating Ama na lagi kayong iingatan sa inyong mga paglakad at sa pagbibigay ng mga ayuda at lalong patatagin ang ating pananampalataya sa kabila ng pagsubok at kalungkutan na ating nararanasan. Also guys, I would like to say thank you to all the viewers, sponsors, and subscribers. Maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsusuporta po sa Team DFL. Happy 2nd anniversary! See you soon! Hello mga ka-Dragon, happy anniversary po. Wish ko sana makita ko kayo sa personal. Sa personal po. I wish ko rin po sana lalo pang dumami ang inyong subscribers at viewers upang lalo pa po kayong mas maraming matulungan, lalo na ang ating mga kababayang katutubo. More videos to come po para lalo pa po kami mas maraming mapanood. And more blessings na rin po sa inyo. Happy anniversary po. Happy anniversary, Dragon Fruit Ladies, and good luck sa lahat ng inyong mga ginagawang mga projects and mga pagtulong sa ating mga kababayan at sa mga mangyan, lalong-lalo na. Again, happy anniversary! Happy anniversary! Hi to all of you, Team DFL. Binabati ko po kayo ng happy 2nd anniversary. Naway, luluwag pa ang inyong YouTube channel at marami pa kayong mga darating na subscriber. Alam nyo, tuwang-tuwa kami ni Mama sa mga napapanood namin sa inyo, lalong-lalo na sa pagtulong nyo sa mga kapuspalad, na walang-wala talaga. Sa mga katutubo, kahit na hirap na kayo sa layo na pinupuntahan ninyo at hirap ka sa pupuntahan ninyo, pero sige pa rin kayo, kahit may bagyo, sige pa rin kayo. Kaya, sobrang saludo ako sa inyo. Kaya, naway, ipagpatuloy nyo yan lang lagi at andito lang kami na sumusubaybay sa inyo lagi sa bawat upload ninyo. Binabati ko kayo ulit ng happy 2nd anniversary. Thank you. Hey, what's up guys? Team DFL. Happy 2nd anniversary. Parang kailan lang, no? 2 years na kayo sa larangan ng vlogging. Sana mas madami pa kayong mabuong vlog at mga adventures. Ingat kayo palagi. More power and God bless. Happy 2nd anniversary, Team Dragon Fruit Ladies from Singapore! Hello, Team DFL. Pinabati ko kayo ng happy 2nd anniversary sa vlogging career ninyo. Salamat sa pagbibigay ng saya sa amin ng mga viewers. Isa po ako sa natutuwa sa mga videos nyo. Sana ay patuloy pa ang paggawa ninyo ng mga content na yung nakakatuwa. At patuloy pa ang pagtulong nyo sa mga nangangailangan dyan sa lugar ninyo. Muli, happy anniversary and God bless. Happy anniversary, Team DFL. I'm proud na isa ako sa mga nakasubaybay sa pag-angat ng iyong channel. Always watching here in UAE. Once again, happy 2nd anniversary. God bless. Hi sa Team DFL. Gusto ko lang sanang sabihin na happy 2nd anniversary on YouTube. Sana marami pa kayong mapasaya. Stay humble. At isa ako sa mga sobrang napapasayan niyo po. Lalo na dito sa ibang bansa, wala kaming ibang libangan kundi sa pag-YouTube. Isa kayo sa isang dahilan kung bakit nawala yung mga musik ko. Even nung si Aiza pa lang at saka si Peng ang nasa Team DFL, hanggang sa man dumating si Ate Greta, si Ate Joanne, si Gigi, si Auntie Ligay, saka si Auntie Pasing. At ngayon, umabot na kayo ng 2 years. Sana marami pa kayong blessing na matanggap at sana marami pa kayong
taong mapasaya. At sana umabot na kayo ng 100k subscriber. Once again, happy 2nd anniversary sa inyo. Mula sa Matayan Family, Team DFL, happy anniversary! Congratulations! Happy 2nd anniversary, Dragon Fruit Ladies from Santiago Family! Happy 2nd year anniversary, DFL team! Yay! Guys, gusto ko lang din mag-thank you sa mga sa mga nakasama namin sa pagbablog, ayan. At sa ating mga iniidolong mga vloggers, ayan. Nagpadala din po sila guys ng maiksing video greetings, ayan. Kaya nagpapasalamat po kami dahil kami ay inyong pinaunlakan, ayan. Panoorin niyo po! Gusto namin batiin ang Dragon Fruit Ladies ng happy 2nd year anniversary. More power and more subscribers to come. Ayan o, happy anniversary! Happy anniversary! Woo! Hello Dragon Fruit Ladies! Ako si Ate Nels, kasama po ang aking anak na si Milot, ang aking asawa na si Bossing at ang Team Hitik. Mula dito sa Infanta, Quezon, kami ay bumabati ng Happy 2nd Anniversary Dragon Fruit Ladies! Congratulations! Sana'y lumago pa ang inyong YouTube channel. Sana'y marami pang subscribers para marami pa kayong matulungan, mapasaya at ma-inspire. Mag-iingat kayo lagi sa inyong pagbablog. God bless! Hi Team DFL! Kakabsat is here. Binabati namin kayo ng happy 2nd anniversary. More power sa inyong channel. At sana marami pang anniversary ang inyong i-celebrate kasama ang iyong buong team. Lagi kayong mag-iingat. I love you all. Thank you! Happy 2nd anniversary, Dragon Fruit Ladies. More power to your channel and to your whole family. God bless! Happy anniversary, Team DFL! So yun mga kapatid, ako sa po na mga kakosineros ay nagpapahatid sa inyo ng pagbati ng isang happy 2nd year anniversary. Thank you so much sa pagkakaibigan. Siyempre, ano pa ba ang hinihingi namin? Sobrang nag-enjoy kami, nakasama kayo. Siyempre, sa pagiging marites nyo, nag-enjoy kami. Joke. Hindi, wish namin ng aking mga kagrupo. Sana mas lumago pa yung YouTube channel. Sa mga sponsor, sana supportahan po natin ang Team DFL. Kasi alam naman natin yung pagiging matulungin nila at pagiging mabait sa mga kapatid nating mga katutubo. So yun, hindi namin pagkakahabain pa yung aming pagbati at yung aming pagsasalita. Muli, ito ako Sir Romangyan Adventures na mabati sa inyo ng Happy 2nd year anniversary! Mabuhay kayo! Happy anniversary po sa Team DFL. Wish po namin na sana umaba at lumago pa ang inyong channel. Good health po and God bless. Yan, happy anniversary mga ka-Dragon. Yan, sana'y lumago pa at lumami pa ang mga subscribers, siyempre mga viewers. Happy anniversary ulit. Yun nga, happy anniversary po sa mga Dragon Fruit. Happy anniversary po mga ma'am. Ayun, happy 2nd year anniversary Dragon Fruit Ladies. More blessings and more subscribers, more videos. Happy anniversary! Happy anniversary! So yun, gusto naming batiin ng happy 2nd anniversary ang team ng Dragon Fruit Ladies. Yan. Siyempre, wish namin sa inyo ay maging strong pa ang inyong samahan at marami pa kayong matulungan ng mga kapatid nating katutubo. Siyempre, yan, hindi ko na pahabain ang message ko. Yan, siyempre, mula sa pamilya ng LTV. Yan, na nagsasabi sa inyo ng Happy Anniversary and God bless! Mula po sa team ng Oxy Lifestyle, kami po ay bumabati sa inyo ng Happy 2nd Anniversary mga ka-Dragon. Sana marami pang blessing ang dumating sa team nyo at sana lagi kayo mag-iingat sa inyong mga lakad. God bless! Ayan, good morning. Mula po sa Oxy, po po ay buwabati ng happy 2nd anniversary po sa mga ka-Dragon. Sana mag-ingat kayo palagi. Thank you. So yun, magandang araw sa inyo mga ka-Dragon. Ayan, gusto ko lamang kayo batiin ng isang happy 2nd anniversary sa inyo mga ka-Dragon.
Araw mo ngayon ito, enjoy your day at sana ay lagi kayo mag-iingat sa mga lakad, sa travel, sa vlogs. Ayan, syempre maraming salamat sa inyo sa patuloy na suporta sa Team Oxy Lifestyle. At mabuhay kayo at muli, happy second anniversary sa inyong lahat. God bless mga ka-Dragon. Nais po namin batiin ang Team Dragon Fruit Ladies sa kanilang ikalawang anibersaryo ng kanilang YouTube channel at sana patuloy lang sa mga ginagawa ninyo na nagpapasaya sa mga manonood at maraming nakaka-appreciate sigurado ng inyong mga ginagawa. At iyon, in behalf of buong Team Kapangil ay kami ay bumabati ng congratulations, no? More blessings to come, more subscribers to come syempre, at ingat kayo palagi at God bless. Thank you po sa mga sumuporta po sa akin. Happy second anniversary. Thank you for supporting the ladies. Maraming salamat po. And we love you guys. Thank you po sa sumusuporta po sa aming channel anniversary. Maraming salamat po sa lahat po ng sumuporta sa amin at nakarating po kami ng second year anniversary. Makakating po tayo Ayan, sobrang nagpapasalamat po ang Team DFL dahil sa walang sawang pag-support nyo sa aming team. Ayan, sana huwag po kayong magsawa, patuloy nyo sanang suportahan ang Dragon Fruit Ladies. Salamat po, thank you so much. Ayun guys, gusto lang namin magpasalamat sa inyong lahat sa walang sawang panonood sa aming YouTube channel. Sa hindi bumitaw mula umpisa hanggang ngayon. Thank you talaga sa inyong lahat. At syempre sa mga solid supporters natin, sa ating mga sponsors, maraming salamat po. Sa ating mga viewers na hindi nag-skip ng ads, thank you rin po sa inyo. Syempre, higit sa lahat sa ating Panginoong Diyos sa pagbigay niya sa amin ng lakas at sa pagbibigay sa amin ng lakas at sa pag-iingat sa amin sa araw-araw ng aming mga pagbablog at sa mga paglalakbay namin sa aming mga pag-aayon. Ayan. Syempre, sobrang thankful pa rin kami dahil buo pa rin kami ngayon kahit na mayroong isang nawala sa amin. Yan. Gusto ko rin po magpasalamat sa aming mga subscribers, viewers, at sa aming mga sponsor po na sumuporta po sa amin mula simula hanggang ngayon. Sana po ay lumago pa po ang aming YouTube channel at sana ingatan po kami palagi ng Ama. Yun na po at happy second anniversary po, Team DFL.